subukan mo. Sige. Sensitive floater yan boy, huwag ka mahiya. Malaki siguro ito mga toy. Malaki ka ba? Oo, malaki nga. Sabi ko na nga ba. Wala. Diyos ko. Oh! Diyos ko, Alvin Barriosip, pinakamalaki. Pinakamalaki sa labas. Pinakamalaki. Diyos ko. Pinakamalaki. Naku, Lord. Sabi ko na nga ba. Sabi ko, bakit nililitaw mo? Bakit mo nililitaw? Dapat palubog. Ayan naman, tinakbo na. Yan na naman. Ala ka, mas malaki ulit. Ala ka, laki ulit. Oh, grabe. Lalaki na ito tayo. Ay, Diyos ko. Grabe. Ano ba yung kawan na yan? Isang batalyon ata yan. Yan na. Banat. Yan. Yan na po. Ito na naman. Ay, mas malaki to. Oh, ay, gasas, Marcel. Malaki, laki. Grabe. Oh, grabe. Magkakaka na makawala. Mas malaki. Oh. Grabe mo ito. Grabe, mas malaki. Ay. Timing ako na naman pagkatan dito sa Elixir mga tayo. Oh. Mga tayo. Kakadalawa na ako mga tayo. Nakarating ko lang. Mag-alas 3 ko mga tayo. Tingnan mga tayo. Tingnan mga tayo. Oh. Mga tayo. Kaso ang daming langgam. Mga tayo. Oh, mga tayo. Dito lang tumating sa ni Boss Francis. Tara mga tayo, pukulan natin kaagad ko para ma-update natin mga kasama natin Anders to. Tara mga tayo. Sana makaraya pa ako mga tayo, nakalas-stress na. Oh, yan, siyempre huli muna bago intro mga tayo. Ang ganda kasi ng ispat mga tayo. Kala ko makakawala na naman yung isa mga tayo, nakawala na pa isa. Napakalaki. Yan, kaya tayo pukul ka agad. Grabe, doon ko lang pinukul mga tayo. Yan. Gamit natin. Yan na naman mga tayo. Lo, ala, malaki to. Malaki, ala, grabe, mabaw. Nakuha natin to. Mabaw, laki. Grabe boss, laki. Oh, lo. Grabe, mamaw. Grabe. Pangatlo na to. Huwag mo lang tatapakan yung talbos ha. Opo. Grabe, mamaw. Sige boss. Ito yun, mamaw. Ganda pagkakaano ko masay. Ay, salamat Lord. Yan, mag-ingat lang daw dito mga tayo. Pagpunta kayo ito, yung ingatan nyo yung tanim ni kuya. Ay, sarap dito mga tayo. Sarap sa bawan to. Yan. Okay. Yeah. Ganun lang mga tayo. Kailangan pukul ba? Ayun, huli. O yun, huli. Sumabit mga tayo. May laman. Nako. Dami kasing mga tayo. Daming tawag ito. Yun o. Yun o, dami. Sumabit kasi sa plus sa may damo. Napuluputan tuloy siya. Grabe kaganda. Sabi ko na nga ba, tinamaan siya. Dami kasing damo sa ilalim mga tayo. Pero yari pa rin siya. Ay, nako. Salamat Lord. Yan o. Napuluputan siya. Buti nakawala. Yan o tayo. Save natin to. Ariko. Yun. Oh, grabe. Lalaki kabiwas. Ay nako. Grabe dami kasing bato. Yan, mga damo sa kasi to mga tayo, bali tubig baha yan mga tayo. Bagyo kasi diba, yung bagat. Ayan. Ay, salamat Lord. Daming daming mga damo-damo. Yun. Ganyan lang siya mga tayo. Kagatin mo lang dyan. Paina natin ito yung isa.
Yan na naman. Grabe. Wala. Ay, naku, wala. Yan na naman. Grabe. Wala. Ay, naku, wala. Mariusip. Laki sana. Ay, naku, sus Mariusip. Diyos ko. Wala, maliit tong hook natin nilagay. Oh. Ito nga nakadali mga tayo. Ay, lakihan ko ito mga tayo hook. Ito mga tayo, matindi to. Stainless na hook to. Yan, napulot ko sa Wonder Ilog to. Ay, grabe, sayang ay. One hook na lang nilagay ko mga tayo para ano, kung sakali talagang nangyari isa dyan. Uy, kala ko kinagat na. Yan na naman mga toy. Huli na pod. Huli na pod. Grabe laki. Ang laki na pod. Wala siyang gawala. Di size 11 yun nilagay ko ditong hook. Stainless pa naman. Grabe ah. Kaganda. Sasabawan ko ito mga toy. Grabe. Mga itiman mga katoy. Kailangan natin ano, yung sa may bandang puwit ng tibulat yung pain nyo para gumagalaw-galaw talaga. Mabilis makita ng ano, ng ay kuy tilaps. Yun. Di banat. Kaya naman mga ti, tinakbo na. Tinakbo na. Ay, sayang. Inabot. Yun mo. Tinamaan. Tinamaan mo ka tayo. Ano? Oh. Grabe. Oh, tinamaan. Grabe oh, laki. Oh, di na siya makawala mga tayo. Size ano na to? Ayan pa, isa pa. Sus, marisip. Ay, naku. Ay, naku, thank you. Ah, tinakbo na naman. Ah, grabe. Ay, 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 ay. Diyos ko. Ay, naku. Grabe to. Mulot, tinakbo na naman. Enggak, grabe, laki na naman. Saka, pla-pla na pod. Pla-pla na pod. Murang tabaw. Grabe mga tayo, lalaki. Dami ko na nakawala mga tayo. Bilisan natin mga tayo, alas 5 na ata yan. Ay, naku. Grabe, isang ano lang mga tayo, yan ako, isang pangiwas na lang. Di kaya ang dalawa. Sus Mariusip. Ay ko, binibilisan ko na mga tayo. Ay, nagkakalalaglag na. Oh, grabe yan. Ano ba kayong may ang dyan? Diyos ko. Sige, lubog mo. Banat. Banat na pod. Oh, laka. Grabe ka. Laki. Ay, sus. Nakawala na naman. Diyos ko. Ang laki na nga yan mga to. Stainless na yan. Oh. Grabe, kinakabahan ako. Diyos ko. Ano ba to? Ay, kabingwit. Ay, kabiwas. Ito yung Michael, oh. Naku, ito yung gusto mo ka to eh. Kaso baka na naman sabi naman natin pag wala na naman. Natiyamban ko na naman mga to eh. Tingnan nyo, grabe ay. Pasag-pasag talaga ay. Oh, napakabilis mga to eh. Oh, yan na naman oh. Uy, nawala. Go. I'm ready. Go. Ay ay. Nagsumbong ata mga to eh. Tayo. Hindi inabot. Grabe ah. Ay. Grabe, wala na. Naiuaw na ako mga tayo. Pero ano, andungis ko na mga tayo. Grabe. Oh. Kinakagat na naman yung taw-taw ko mga tayo. Kunti na nga lang yan. Sige, subukan mong itakbo yan. Sige. Eh, malaki siguro yan. Ay, dalawa na. Ay, sus. Papunta na dun sa gilid eh. Pinababayaan ko na nga lang yan mga to eh. Nagsusumikap pa rin. Go.
Kailangan ginagalaw-galaw ko naman ito para ano, para mapansin nila ba. Ayan naman. Uy, tinakbo. Dalawa. Sige. 1, 2, 3. Uy. Sus, ayaw ko nang halang yan. Yan, meron naman. Alaka. Ay, Diyos ko. Ano to? Ala. Grabe, inaangat ko lang. May laman. Uy. Grabe. Mamaw. Ito tunay. Mga katay, ito tunay na mamaw. Diyos ko. Ito tunay. Diyos ko. Grabe. Ay, sus, binaangat ko lang. Diyos ko. Grabe, ang laki. Trinka natin tabi. Duy, tingnan natin tabi. Diyos ko na. Ay, Diyos ko. Ay, nako. Malakat. Tabi-tabi po. Naku, makanuno tayo dito sigurado. Diyos ko, wag naman po. Sana Lord, tulungan niyo po ako Lord dito. Samahan niyo po ako Lord. In Jesus name. Jesus name. Ay, grabe nadali ko rin talaga. Grabe, nagpapasag talaga mga tayo. Kita niyo yan. Ay, grabe, kinabahan ako. Kala ko di ko malaland ay. Ayan naman. Pud mga tayo. Oo, huli na pud. Grabe. Hindi ko na nga, pinababayaan ko na nga lang mga tayo, nagsasariling sikap din. Di ba mga tayo? Kunin natin to. Dyan ka lang muna boy. Wait. Kasi bumabawi si Taw-Taw. Dyan ka lang muna. Yan ka lang. Banat na pod. Kaya naman, tinakbo na naman Taw-Taw ko. Tinakbo na. Ay, sus. Grabe Grabe, yan naman. Ang bilis mga tayo. Huli na pod. Huli na pod. Good size ay mga tayo. Ay, salamat Lord. Yan ka lang. Bilis natin sinasara kasi baka mamaya sumabay sa yung isa nasa gilid lang mga tayo. Binubumba mga tayo. Grabe ito, binubumba. Uy. May laman. Malaki. Ay sus. Sinabit pa. Come on baby. Pwede na to. Sus. Ay, maliit. Ay, yung isa na naman, nawala na. Ito, malaki. Ay, nakawala. Sus, Mariusip talaga. Ayaw ko na talaga ng Taw-Taw. Diyos ko, nasisira yung natin. Yan naman. Banat. Yan. Yan na pod. Ito na naman. Ay, mas malaki to. Ay, gastos, Mariusip. Malaki. Grabe. Grabe. Magkakana makawala. Mas malaki. Grabe mo ito. Grabe, mas malaki. Ay, nako. Ay, Boss Francis. Darakula bagay na noy. Agoy. Let's go. Okay. Ay, let's go. Kung sino man na diwata na may-ari nitong hook na to, nandun tumato yun sa Wonder Ilog kahapon. Napulot ko to Ayan, grabe Sus, Ginoo. Banat pod. Ayan na pod. Yan na pod. Ay, naku, wala. Bagay talaga pag namimingwit talaga mga toy, ganyan talaga. Yan nga talaga, kailangan talaga pag anglers ka, handa kang madumi yan.
Ayan na naman, oh, tinakbo na. Ayan na naman. Ala ka, mas malaki ulit. Ala ka, laki ulit. Oh, grabe. Oh. Lalaki na ito tayo. Ay, Diyos ko. Grabe ah. Ano ba yung kawan na yan? Isang batalyon ata yan. Kaya. Ay, Diyos ko. Grabe, marag mga kabaw mga ito eh. Grabe, isang batalyon ata yun yung mga ito eh. Ay, naku. Ay, Diyos ko. Grabe, effective sila sa marinate kong bulats mga to eh. Lalim oh. Oh. Tingnan lalim mga to. Ayan lang. Oh. Oh. Ang ganda talaga ng sit up na yan mga to eh. Tapos ang pinakamaganda yan, yung hook talaga. Lumalaba yung hook natin sa ano, mga mamaw. Grabe to. Yan oh. Yan naman, tinutusik-tusik na naman mga to eh. Sige. Banat na pod. Wala na. Wala na. Ayan, yan na pod. Ala, yan na pod. Baka pod. Pero lakay na naman. Diyos ko. Oh, grabe. Grabe na naman. Uy. Grabe ah. Ala. Ay, ito. Ay, ano to? Diyos ko. Uy, thank you Lord talaga. Grabe, sinaglitan lang eh. Kakalagay ko lang, biglang minukbang mga soy. Ay, naku, dami na. Kacay Jason, bilisan mo Kacay Jason dito. Ay, naku. Ay, mas marisip. Grabe. Gagabi na tayo mga toy. Sabi ko na nga ba, nararamdaman ko tong iseleksyon na mga toy. Sabi ko tatry ko na to kasi sabi ko tawag ito. Nasira na pati. Sabi ko nagkaroon ng habagat. Oh, sigurado ka ako ito ron. Ay, thank you talaga Lord. Thank you Lord. Yan oh, grabe lang. Diyan lang oh. Uy, hawak ko na mati yung tables para mabilisan. Yan naman. Tagdaran pa na. Laka. Oh, ay kasus marisip. Ang bilis. Kala ko ay maliit na masyado to. I-release na natin to. Dalaway natin mga toy para mamadali. Mamaw please, mamaw. Grabe to. Yan o. Di kasi lumulubog kaagad yung floater natin. Ayan na naman, napansin mga toy. Napakaliit ng kagat mga toy. Ayan na naman o. Oh, iyan na. Oh, alaka. Ay Jesus, mas malaki. Alaka, mas malaki. Ay, Diyos ko. Ha, alaka. Diyos ko. Grabe itong mga mamaw. Diyos ko. Ano ba po rito? Diyos ko. Uy, pasensya na, palaka ha. May istro kita dyan. Grabe, sapul na sapul. Oh, ako. Lalabas ko pa ha. Mga pagka tinipid nyo yan mga sa sa pain, wala aalis yung mga mamaw na yan dyan. So ayaan nyo lang na mayroong mga maliliit dyan. Andyan yung mga na mayroon silang gathering dyan eh. Grabe ah. Talagang di kaya ng yan naman oh. Wala dyan ka lang. Ay, huli ko pa kasi yung mga dito. Mga lolo nyo andito oh. Banat. Relax ka lang dyan boy. Grabe ah. Pag ginagala ko biglang tinatakbo. Malaki to mga pag itong kagat oh. Uy. Ala. Ano to? Subukan mo. Sige. Sensitive floater yan boy. Huwag ka maiya. Malaki siguro to mga toy. Malaki ka ba? Oh, malaki nga. Sabi ko na nga ba. Alaka. Diyos ko. Oh, Diyos ko. Ay, Jesus. Mariusip. Pinakamalaki sa labas. Pinakamalaki. Diyos ko. Pinakamalaki. Naku Lord. Sabi ko na nga ba. Sabi ko bakit nililitaw mo? Bakit mo nililitaw? Dapat palubog. Eh, Diyos ko. You know. Hala. Oh. Di na kakaano dyan sa loob mga to eh. Di na sila makapagpasag-pasag.
Maganda na ng tulog nyo dyan. Sige lang. Ayan mga to eh. Naku. Sana di natatakpan mga to yung ano, lente ng mga tubig, no? Grabing pasag kasi. Talagang ano. Grabe, mas malalaki dun sa kabila na yun, oh. Uy, wala no. Yan, pangit nga lang na sensitive yan na floater mga to, yung hindi yung dilawan ko. Maganda yung dilaw eh. Isusum natin mga to. Kukata na yung highlight na maganda. Grabe ko na nga pag ginano lang konti mga to. Ay, inangat, ayan naman. Ganyan kanina, nako. Ala ka. Sige. Bakit ganyan kanina mga to. Sige, konti. Ayan, yan. Try natin. Ayan, na naman. Oh, yun, malaki naman. Ayun, tama lang. Uy. Oh, salamat talaga. Naswerte talaga tayo kahit nalalaglag na to. Ay, nako. Uy. Thank you so much, Jesus Christ. In Jesus' name. Amen, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay, bibigyan ko yung katsoy natin mga toy. Katsoyan, bibigyan ko. Ayan. Yung kumpare ko, bigyan ko. Katsoy nad, oh. Grabe to, katsoy. Ay, sayang, di inabot. Sige, kain nyo pa. Merong ano pa yan. Meron pang ano yan. Yan. Ay, ano, baka magtampo tong taw-taw ko mga to eh. Baka magalit sa akin eh. Pahingay natin yung isang ano natin. Diyan ka lang muna boy. Taw-taw muna tayo. Uy, taw-taw muna tayo para ano, para kombinasyon silang dalawa. Baka sabihin eh, di ko pinapahuli ng mga mamaw. Bilis. Yan. Napon matoy. Oo. Oh, di ba matoy? Grabe talaga. Nakadali pa. Ay. Grabe talaga ito matoy. Hindi ko natatantang at di napupuno ng uso to. Minsan lang naman yung matoy para marami tayong maano. Ay naku, wala na talaga. Sumabit ako matoy. Naputol taw-taw ko. Ay sayang. Sumabit sa ano, sa may puno na to. Palmaria. Mga tayo. Balik tayo dito. Okay na yun, naka ano naman na siya, nakisa. At least ano, hindi na magtampo sa akin yan. Pinatikim ko lang. Ito maganda kasi pag malaki, ano eh, na anuwan ko yung drag niya. Oh, yan na naman oh. Yan na naman. Ay sus, nakawala naman. Diyos ko. Uy, matoy oh, tingnan niyo matoy mo. Grabe, ang laki niya ano. Oh, ang laking ano, palikpik. Yung ano yung matoy, kaliskis oh. Laki yan. Ala, sayang. Kaya pala biglang malimbukay. Ay. Grabe. Sumabit ako dyan kanina oh. Ano kaya meron dyan? Ayan naman oh. Grabe talaga dito. Kahit paggabi na, sige pa rin kagat. Yan mga kasi isla lecture na pala yan sa kabila. Dyan oh. Isla lecture na kaso bawal na kasi mamiwas dyan. Pwede yan doon sa kabila mga to. Pwede kayo mamiwas doon. Pero nandyan, apak kayo dyan ako. Bawal kay Cayetano daw eh. Ayan na naman oh. Tirahe, yan na naman. Oh, wala, bakit? Ay sus, nakawala na naman oh. Ito, bulats na lang tayo. Ayun, yung pukol na pamalakasan to. Pukol na pamalakasan. Ang ganda ng spot na to. Grabe to. Banat. Yung mga tayo, dahil pa namang ano, mga dalag yan oh. Biglang bumabagsak yan, gumagal minsan, may tumatalon. Yan yung mga tayo, kung gaano ka maraming spot, ay maraming tilapia.
Kakapalang tilapia dito tayo sa kabila. Hindi lang dyan dawi mga toy, pati rito sa kabila. Dyan. Dito ko na anuan ng isa oh. Naman oh. Baka mas malaki na naman to. Mas malaki to mga toy. Baka mas malaki to. Oh. Kita mo yan mga toy, kung taw-taw yan, di kaya yan takin to. Grabe talaga to mga toy. Diyos ko. Grabe itong mga tomato eh. Ay, ako, nabasa na. Yan na, nabasa na yung natin. Grabe. Mga toy oh. Grabe mga toy oh. Ang dami. Last na tayo mga toy, last na bullets. Ay, Diyos ko. Thank you talaga Lord. Grabe talaga to. Kasi di talaga kaya ng ano to mga toy. Di talaga kaya ng taw-taw to talaga. Mapuputol talaga. Naputol na nga kanina. Sumabit. Pero di naman siya naputol na ano sa isda mga toy. Sumabit siya dyan sa kahoy. O yan mga toy, last na ano tayo. Grabe to. Muli mga toy, isla lecture lang to. Karugtong na isla lecture kasi dyan. Lecture yan mga toy. Tingnan nyo yung spot. Oh, ganda naman kasi. Yan oh, ganda kasi ng mga ano ko yan mga toy oh. Ganyan lang mapain dito. Napakababaw, kalating metro lang. Grabe talagang spot na to. Isla lecture lang mga toy. Paulit-ulit tayo, isla lecture. Napakaganda na. Kila Boss Francis, Insi Anglers oh. Boss Pitong, Boss Neil, Boss Philip. Yan na, sa mga ano natin dyan, solid followers natin sa Insi Anglers. Tara na mga kachoy. Yan na naman oh. Pinakaka na pod. Loko oh. Uy, sus marisip. Grabe mga toy. Isa pa mga toy, isa pa. Gusto ko mama yung huli natin. Gusto ko isa pa. Last na promise mga toy. Ang sarap kasi bumiwas mga mamaw. Grabe sus ko. Ang lalaki. Yan. Dapat makaisa tayo mamaw mga toy. Yung pang outro. Yan oh. Yan gusto ko oh. Sige banat. Itayo mo. Yun. Grabe pag nawawala dyan, ipupukul ko doon mga toy. Andun. Andun sila. Sige, mamaw sana, mamaw. Laka. Uy. Diyan ka lang, relax ka lang dyan. Relax dyan. Gaganon ko lang dyan mga toy. Pag wala na dyan, tapon ko dun sa kantong-kanto na yun. Ay, salamat Lord. Nangangali na ako kabiwas. Yan lang mga to yung ano dito oh. Diba? Yan. Ang gamit natin oh. Ang kalat. Grabe. Ang dami. Ayun, ihuli ko mga to. Grabe. Isa na lang ginamit kong pamiwas. Bakit hindi kaya ang dalawa? Grabe mga to. Ay, thank you talaga Lord. Thank you Lord. Diyos ko mga to. Grabe ito, pinakamalaki kong huli. Di mga to eh. Grabe, paano kaya pabili natin ito? Mga to tingnan nyo yan mga to eh. Grabe, lalaki oh. Puro mamaw. Sunod-sunod. So yun lang mga to no. Isla lecture fishing spot tayo. Yan kay Boss Francis. Salamat palagi bro, Boss Francis. Kabulal-bulal ako. Thank you, grabe. Mga 3:20 na 3:10 na ako dumating dito mga toy. So siguro ano yan, mga 5:30 na yan. Yun lang mga toy. Maraming salamat sa inyo mga sa mga nagtiyanggang nanood at nag-share po. Thank you. Pa-support naman mga toy ulit mga toy. Pa-share po ng ating video para marami tayong ka-fishing ban dito susunod. So yun. Sana medyo umulan pa konti para di sa magbago tong ano no. Baka naman may pukulan nila tapos medyo mababaw na, yun na, baka sabihin bumabaw tapos walang huli no. So kayo na musga mga toy. So yan o, linggo to, linggo mga toy, linggo. Happy Sunday mga toy. Thank you so much. Bye bye. Ayan mga toy, dahil sa labas.
Ayan. Playground Makatoy. Oo. Isla Playground. Kasi ingat kayo dito kasi tumatawid. Nandun yung ano ko Makatoy, yung motor. At muli, maraming salamat Katoy Francis. Woo! Thank you Lord. Ayan, Makatoy pa yung ano ko, service. Ingat kayo dito kasi mabibilis yung sakyan dito. Yan lang Makatoy, naway na update ko kayo. Dito na, yan ang motor ko. Thank you for watching.